atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa puntong ito, makakasama ho natin sa linya ng telepono live si Director Nash Talipasan, ang Regional Director po ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Central Luzon o LTFRB Region 3. Magandang umaga po, Director Nash. Welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Yes, magandang umaga mga kapatid at lalo-lalo na sa nagkatubaybay ng CLTV. Apo. Sir Nash, kumustahin lang ho natin yung lagay ho ng transportasyon. Batay na rin ho sa monitoring ng LTFRB dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Meron ho bang mga nakibahagi dito sa Tigil Pasada na ikinasa naman ng ilang mga grupo sa Metro Manila? Well, maraming salamat. Tayo ay tuwang-tuwa at nagpapasalamat. Higit sa lahat, purihin ang Diyos, ang Allah dahil isang napakagandang balita na wala pong sumali sa transport strike dito po sa Region 3. Buong Region 3 po pinaikutan natin kasama ang ating mga kasamahan sa ngayon ng transport, lalong-lalo na yung mga sumusuporta sa modernization program. At naibalita po nila, nakita po natin actually na talagang wala pong sumali, wala pong sumuporta sa ipinanawagang transport strike ng ating mga kasama dyan sa may NCR. Opo. Sir, ano ho yung nakikita ninyong dahilan kung bakit naging ganito ho yung resulta naman nitong panawagan ng ilang mga grupo? Do kanina ho nakapanayam ng ating kasama si Kuyang Dan Yumul ng CPTL, bagamat bagamat tutol pa rin sila diyan sa modernization, ay hindi ho sila nakibahagi diyan sa transport strike dahil ang sinasabi nila ay dadalhin nila muna yung laban sa korte at hindi muna sa kalsada. Ano ho kaya yung mga naging dahilan naman kung bakit ganito rin at yung naging feedback ng ilang mga drivers association sa rehiyon na hindi sumali sa strike? Kung matatandaan natin, kapatid, ang modernization program ay mga ilang taon na rin to. Nasa 7th year na tayo ngayon. Kanya natanggap na po ito ng ating mga mamamayan. Although hindi natin may kakailan na mayroong mga kasamahan na gusto pang umayaw sapagkat ang kanilang mga justification ay yung kanilang mga pansariling interest. Subalit sa ngayon, nakita natin, mas marami po yung sumuporta at maganda naman at malinaw ang ating pagpaparating sa hangarin na maganda nitong programang modernization. Bagamat mayroong hindi pa nakakapag-modernize, sila naman po ay handa tumugon doon sa panawagan ng ating pamahalaan para sa pagbabago at tuluyang pagkakaroon ng maganda, convenient at mas affordable na transport system. Sir Nash, doon ho kasi sa mga nakakausap naming mga driver at operator na hindi pabor dito sa modernization o yung ilan naman pabor pero with some adjustments daw sana, ang talaga hong main concern nila ay yung presyo ho ng pagbili ng bagong modernong jeep. Ano ho ba yung maitutugon ng LTFRB sa concern? Lehitimong concern ho ito ng mga driver-operator na sinasabi nila magkano lang ang kinikita nila at hindi pa nila kaya sa mga oras na ito na bumili ng modernong sasakyan. Ano ho yung masasabi ng LTFRB doon, sir? Yan po yung kailangan itulong ng ating mga kaibigan sa media na ipagtindi dito sa mga mga drivers at mga mga operators na ipinipilit nilang sabihin na itong programa ito ay anti-poor. Ang katotohanan nito ay para ito sa mga mahirap na nating mga kababayan na nasa transport sector. Ang modernization program po, una sa lahat, kinailangan po nilang magbigis upang maging mas malakas sa pamamagitan ng pagbuo ng kooperatiba o korporasyon ayon sa kanilang kagustuhan. Pangalawa po ay isasaayon sa kalutang kanilang tatakuin upang magkaroon ng magandang samahan at hindi po magkakaagawan. Pangatlo po ay magkakaroon ng suporta mula sa gobyerno kung saan walang ilalabas na pera ang ating mga operators sapagkat ito po ay bibigyan ng gobyerno ng equity subsidy. Kung saan wala pong ilalabas na pera, kung saan ang gobyerno ay magbibigay ng loan na mahabang panahon at napakababang interest at ito ay base sa mga dumaan at yumakap dito sa experience ng iba, ay talaga namang maganda po ang turnout nito on the business side.
Kaya kailangan lang pong ipaintindi sa ating mga kaibigan. Kasi kung titignan mo, kung talagang individual ang titignan mo, ay hindi kaya ng individual. Subalit kung ang suporta ng gobyerno ay kanilang yakapin at magkaroon ng kooperatiba o kay korporasyon, pero kung fleet management, gaganda po ang kanilang business at ito po ay kayang-kaya. Opo. Sir, ano ho yung assurance ng ating mga kababayan na sa mga lalong-lalo na ho sa mga manggagawa, mga commuter, oras na sila ho lumabas sa kalsada, 100% sir, malinaw, meron ho silang masasakyan ngayon, tama ho ba? 100% po. Mula pa nung last week ay kinausap natin ang lahat ng mga sektor ng transportasyon, lalo na po yung mga leaders ng mukha ng federation. Example po yung Federation ng Transport Cooperatives and associations dito po sa Tarlac, sa Pampanga, sa Bataan, sa Aurora, sa Nueva Ecija at sa Bulacan. Lahat po ay nakakausap natin ng diretso at sila po ay nagbigay ng assurance. Sa katunayan, masking yung pinlano nila noon na sila ay magtataas ng plaka upang ipahayag ang kanilang inaing, ay tumalima po sila sa ating pag-usap na huwag na lang po idaan sa kalsada. Pwede naman po natin pag-usapan at iparating sa kinauukulan. In fact, sa last week na pag-uusap ng LTFRB at transport groups, nagkaroon po ng agalang reaksyon, nagkaroon po ng responde at ayun, in-extend po yung unang talagang timeline doon sa pagko-consolidate ng mga grupo ng transport. Opo. Sir Nash, maitanong ko lang, dahil ho dun sa naging interview kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. last week, ang sinasabi niya ay kung maganda naman at posible pa, napatakbuhin yung mga jeep na 5 taon, 6 na taon o depende sa tanda, basta maayos at maayos yung kondisyon, ay maging siya daw ay hindi payag na i-phase out o hindi na ipagbawal na yung pagtakbo nitong mga traditional jeep kung maayos naman ang kondisyon. Ito ho ba ay naiko-considera ngayon ng LTFRB, lalo't lalo na ay naging pahayag ito ng ating mahal na Pangulo? Totoo po yan dahil pinagbibigyan po ng panahon at pagkakataon ang hindi pa nakapag-consolidate na upang sila ay magpag-consolidate at magkaroon ng oportunidad na maka-avail sila ng programa ng gobyerno kung saan sila mismo, yung kanilang mga unit ay papalitan ng bago ng libre mula sa loan, mula sa government at sa pamamagitan nun ng kanilang kooperatiba ay hindi na po sila mahihirapan dahil ang ating mga drivers ay sasahuran na po at lahat ng operator ay magkakaroon po ng share doon sa kanilang kikitain at sila na po ang bibigyan ng naturang cooperative ng mga boundary. Sa katunayan, ayon sa experience natin, may mga cooperative po ngayon na very successful. Every dividend time nila, nagbibigay sila ng weekly na, in fact, yung iba, nasa 10,000. Tapos meron pa silang mga business na naitatayo at ang kanilang mga drivers ay naipapasok sa mga SSS, may mga benefits pa pong natatanggap. Opo. Sir Nash, panghuli na lamang, ano ho ang mensahe ninyo sa ating mga karehiyon dito po sa Central Luzon? Kaugnay naman ang usapin na ito at ano ho ang aasahan nila na suporta mula ho sa tanggapan ng LTFRB Region 3? Maraming salamat po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kasamahan sa transport. Kami nagpapasalamat sa inyong pakikipagtulungan. Nakita po natin na sa pamamagitan ng ating open communication ay nagkaroon tayo ng pagkakaintindihan at hindi na po nagkaroon ng mga aktibidades sa kalsada. At patuloy po ang ating pakikipag-ugnayan. Kasama po ang local government unit sa mga bayan-bayan at ang ating PNP at iba pang ahensya ng gobyerno. Ang gobyerno po ay lalapit sa ating mga mamamayan. The hands of the government will always be extended to you. Huwag po kayo mag-alala. Handa po ang ating pamahalaan sa lahat ng serbisyong kinakailangan ng ating bayan. Para sa ikaunlad ng lahat, ito po ang LTFRB. Maraming salamat po, Director Nash Talipasan, ang Regional Director ho ng LTFRB Region 3, sa inyo pong naging pahayag at mag-iingat ho kayo, sir. Samantala, ito mga kabalen, linaw ho ng LTFRB, wala hong sumali. Ayon ho sa monitoring ng LTFRB Region 3, wala hong sumali dyan sa transport strike dito po sa ating rehiyon. Kabalen, karehiyon, kung kayo nakararanas ng hirap sa pagko-commute ngayong araw, ay mangyari lamang i-komento rin ninyo sa atin pong Facebook page yung sitwasyon na inyong nararanasan at syempre,
para humaidulog din natin yan sa LTFRB at maging sa mga LGU na sila ho'y naglabas naman ng libreng sakay. Sa puntong ito, makibalita naman tayo live mula dyan sa Heroes Hall ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, kung saan iba't ibang aktibidad ho para sa Women's Month ang inihanda na po ng pamahalaang panlunsod. Makakasama natin si JM De Jesus. JM, good morning! Magandang umaga, Kuya Justin. Parang ngayong Marso dito sa Women's Month ay madami ng mga aktibidad na ikinasat. Ipiresente ka ng mga God focal persons kanina at si Mayor Vilma Caluwag ng siyudad ng San Fernando. At may temang Fernandina, Kayagape ka, Kayabe ka ang Women's Month celebration ng siyudad ng San Fernando ngayong Marso. JM, ano ba yung mga aasahan nating aktibidad kaugnay nitong pagdiriwang ng buwan ng mga kababaihan sa lungsod ng San Fernando? Yes, Kuya Justin, napakarami ng mga aktibidad na kanilang inihanda pero pasdahan lang natin yung talagang pwede nilang puntahan na mga aktibidad at na-enjoy nila. At yung March 8, magkakaroon ng Unity Walk dito sa may PHS Boulevard at sa may Tagulod, Barangay San Nicolas na kung saan marami mga kababaihan ang maglalakad upang ipakita yung kanilang women empowerment at kalakasan. At yung March 8 naman magkakaroon din ng Zumba Marathon dito sa may City Hall at dental at medical booth dito rin sa may City Hall Atrium. At magkakaroon din ng mga pampering services dito rin sa City Hall. Kuya Justin, kaya naman yung mga kababaihan na Fernandina ay magkakaroon ng pagkakataon upang makapag-relax at magpaganda at ibalik yung kanilang mga ganda na talagang At yung March 15 naman, magkakaroon ng training cassava processing sa may Barangay del Carmen. March 16, cervical cancer awareness and screening sa amphitheater sa may Heroes Hall. At March 23, colon cancer forum and screening sa may Heroes Hall din. At March 28, ito daw ang pinakainaabangan ng lahat, ang Women's Summit and Production Exhibit sa may Heroes Hall. Kuya Justin. JM, ano ba yung polisiya ng pamahalaan ng administrasyon ni Mayor Vilma Caluwag pagdating doon sa ating sektor ng mga kababaihan? Kanina nabanggit mo, Fernandina, Kayabe ka. Ito yung kanya talagang mantra. Paano daw maisusulong yung inclusivity sa hani ng mga kababaihan? Considering na si Mayor Vilma Caluwag ho ang kauna-unahang babaeng alkalde ng San Fernando, Pampanga. Yes, Kuya Justin, bago umano nila idilatag ito mga aktibidad, nagpunta sila sa mga bawat barangay upang pakinggan yung kanya-kanya mga problema na kailangan bigyan ng solusyon. At ayon naman dito kay Mayor Vilma Caluwag at dito sa mga God focal persons, ay nais din nila palakasin yung RA 9710 o yung Magna Carta for Women na kung saan bibigyan ng pagkakataon ng mga kababaihan upang mapakinggan at bigyan sila ng mga impormasyon upang malaman nila yung kanilang mga karapatan upang maiwasan nila yung mga pang-aabuso kontra sa mga kababaihan, Kuya Justin. JM, ano daw ba yung iba pang kinakaharap na problema ng mga kababaihan dito sa San Fernando o maging sa iba pang bahagi ng Pampanga? Batay na rin doon sa iyong mga nakapanayam, lalong-lalo na marami dyan dumalo mga advocates ng women's rights. Yes, Kuya Justin, kanina yung mga sinasabi ng mga kababaihan, ang mga babae hindi lamang-lamang, kundi sila ay lamang. At pinapakita nila yung mga ugali ng mga kababaihan ay malayong-malayo dahil doon sa mga unang panahon ay tinatrato lamang sila na pwede lamang silang tumira sa or manatili sa kanilang mga sarili-sarili pamamahay. Ngunit ngayon, ang mga kababaihan daw ay empowered na at nais lang ipakita na sila mismo, kahit babae sila, ay kayang-kaya nilang tumayo at magbigay ng inspirasyon para sa lahat dito sa siyudad ng San Fernando, Kuya Justin. Pero may nabanggit ba ng mga problema gaya ng pang-aabuso? May monitoring ba yung city government sa mga ganitong kaso? Dahil ito yung susunod nating ulat, ikaw din ang gumawa nito, na bumaba nga daw yung bilang ng mga reported violence against women cases. Pero hindi nangangahulugan na talagang hindi na nangyayari yung pang-aabuso sa kababaihan. Sa siyudad ng San Fernando, JM, paano mapapalakas daw ng city government yung pagsagip doon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa mga kababaihan na nakararanas ng pang-aabuso sa kanilang mga kabahayan? Yes, Kuya Justin, kanina yung napag-usapan din yung recent lang na nangyari ng trafficking ng mga kababaihan dito sa ng San Fernando at nais umano nilang bigyan pa ng maraming impormasyon at doon nga sa Women's Summit na gagawin ay doon na umano nila talaga kukunin at bibigyan ng pagkakataon yung mga kababaihan upang magkwento. At ayon naman dito kay Sir J.R. Hipolito ng God focal person ng Gender and Development Office ay nais umano nila talagang palakasin. At pag may nare-report naman umano, ay meron din sila mga barangay desk, women's desk. Papalakasin nila yung mga desk na iyon
upang kung may maire-report man ay mabibigyan ka agad ng solusyon ng lokal na pamahalaan. Kuya Justin. Okay, maraming salamat JM De Jesus para sa iyong ulat at mag-iingat kayo dyan ni paring Johnny. Ayan ho, sa kaugnay na balita, gaya ho ng binabanggit, hinihikayat ho ng Commission on Population o POPCOM, yung ho mga kababaihan na nakararanas ng pang-aabuso na ipagbigay alam ho sa kanilang tanggapan yung kanilang mga sitwasyon. Bagamat bumaba raw kasi yung mga reported cases ng violence against women, hindi raw nangangahulugan na ligtas na ang mga babae mula ho sa karahasang pisikal, sexual at maging verbal. Narito pong detalye ng balitang yan. Bumaba raw ang bilang ng mga naiulat na kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan matapos ang lockdown at iba pang quarantine restrictions bunsod ng COVID-19 ayon sa Commission on Population o POPCOM. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa higit 12,400 ang reported cases ng violence against women sa buong mundo noong 2021. Mas mababa ng 21% kaysa sa higit 15,800 reported cases noong 2020. May mga cases talaga na maraming nangyari na domestic violence at home because, di ba, doon din yung time na walang trabaho. Di ba? It adds up dun sa pag-aaway ng mag-asawa kasi wala silang pagkain, umaasa sa ayuda. That's caused the violence na nagkakainitan ng ulo. Pero nga, nitong medyo umaahon na tayo from pandemic, hindi na ganun yung sitwasyon sa bahay. Kaya sinabi natin na mas mababa. May mga reported, it was lower, kasi ang mga na-report naman ay tunay na nangyari, nakaunti lang, kasi nakakalabas na yung kababaihan natin, hindi na siya binubugbog sa bahay. Ganon. Ganon ang basis natin. Sa kabila nito, hindi pa rin daw dapat maging kampante dahil hindi lahat ng kaso ng pang-aabuso ay naire-report. Kaya naman sa pagdiriwang ng Women's Month, hinihikayat ng POPCOM ang mga kababaihang nakararanas ng pang-aabuso na lumapit sa mga kinaukulan upang sila ay matulungan. May helpline tayo may telepono tayo na pwede nilang tawagan, pwede nilang i-text. At yun, kung sa barangay naman yun, meron tayo doon sa Lupon. Doon sa barangay, membro ang isang barangay population volunteer, kasama yung mga ibang volunteers doon sa Lupon, Tagapamayapa. Meron sila diyang women's desk, or Bausides. Yan. Bausides, I think, is in the barangay center or barangay hall. And women's desk sa pulis yan. So, magkakatulong ang mga yan from the barangay level na mayroong Bausides, PNP na may women's desk. Kasi when it comes to violence against women, talagang yung violence ay generally sa women. Para sa mga nakararanas ng pang-abuso, maaari itong ipagbigay alam sa POPCOM hotline na 285-316-805 o sa kanilang Facebook page na www.facebook.com/officialpopcom. Agad naman umunong i-coordinate ng POPCOM ang mga ulat na kanilang natatanggap sa mga first responders gaya ng mga barangay officials at PNP upang mapabilis ang pag-akto kontra pang-aabuso. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bukod ho sa Women's Month, ginuginuta rin ho ngayong buwan ng Marso itong Fire Prevention Month. At kaugnay ho niyan ay nanumpa na ho sa kanilang mga tungkulin ang 28 Fire Brigade teams mula ho sa iba't ibang mga locator sa Clark, Freeport, Pampanga. Kasabay nga ho ng pagdiriwang ng National Fire Prevention Month. Ang buwan ho ng Marso ay diniklarang Fire Prevention Month sa Bisanong Proclamation number 360 na nilagdaan ho noong 1986 ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Dahil sa karaniwang tumataas ho yung bilang ng mga naitatalang insidente ng sunog, lalo't hudyat ito ng pagsisimula ng panahon ng tag-init. Kaya naman ho nakikiisa ang Clark Development Corporation o CDC sa pagpapalaganap ho ng advokasya tungkol ho sa Fire Prevention Month na may temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa sa pamamagitan ho ng pagbuo ng mga fire brigade teams. Ang naturahong seremonya ay pinangunahan ni CDC Chairman Edgardo Pamintuan. Ayon ho kay Pamintuan, ang pagbuo ng fire brigade teams ay bahagi ng kanilang security and safety program. Kabila ho sa induction ng fire brigade teams ay ang mga Clark locators gaya ho ng CDC, Clark International Airport Corporation o SIAC, Clark Global City, Clark Water Corporation, Yokohama Tires Philippines Incorporated, Clark Electric Distribution Corporation at marami pang iba.
Ito ho, sa ibang balita naman, dahil ho sa kanilang mga programa para sa mga estudyante, ilang beses na hong kinilala abroad ang Mabalacat City College. Nito pong nakaraang taon, naging finalist po ang naturang kolehiyo sa ASEAN Icons Internationalization Awards. Ayon ho sa tagapangulo ng MCC na si Dr. Michelle Aguilar-Ong, ito'y dahil na rin ho sa international collaboration learning programs ng kolehiyo. Ano nga ba ang mga programang ito? Pakinggan ho natin yan sa Sonia P. Soto Interviews. Recently, meron na naman kayong bagong award. Sa IZN ASEAN, ano isa naman kami ito? ito yung mga colleges and universities na napapansin abroad. Yun. So Ano naman itong nakita na naman nila sa inyo, itong international body na ito? At Tita Son, isa kami sa mga nauna to embrace ang tinatawag na collaborative online learning. Okay. Collaborative online international learning. Ibig sabihin nito, Tita Son, for example, sa Canada, may partner kami doon, Langara College, no? In one class, ang estudyante namin at estudyante nila ay nasa isang virtual platform. Classmates sila. Oh. Kung yung isang klase sana, they're taking library system, kami naman ay gender. So kakaiba siya, di ba? Magkaibang klase. Oo. Pero, nag-uusap silang dalawa because they're going to do one project together. Ang mga gender testaments dito sa mga Pilipinas, issues natin sa gender, hinuhugot ng mga Canadian students. They will understand and put them in the library e-resources. Sinusulat nila. And then it's also shared sa Mabalacat City College. Yun, sa part ng library collection namin. And not all city colleges enjoy that kind of partnership. Meron bang lang eligibility requirement for... For the COIL, Tita Son, it's open for everyone. Oo. Medyo may konting investment lang. Kasi sa Mabalacat City College, nag-invest kami sa tinatawag namin na high-flex classrooms. It's for COIL. And what are these high-flex classroom? Eto, Tita Son, yung smart classroom na nakikita mo na yung mga nandun, like for example, nasa abroad sila, kita mo sila sa buong klase. Kita rin nila kung nandun ka sa buong klase. Pag nag-recite yung estudyante, susundan ng camera at siya yung naka-flash. Para magkasama kayo. Yes. Somehow, it simulates a real environment. So, technology yan. Mahal yan. Yes. We get funding from Unifast Fund and also from our LGU Fund. Ang maganda lang is very supportive. Lagi naman pag LGU, when we propose such ideas, si Mayor Garbo, saan natin gagamitin yan? O sige, ganun yung enthusiasm niya. Nakakatuwa. At meron kasi sa kanya yung idea na dapat kung ano yung nakikita natin sa Clark, if they advance ang Clark, ganun. May ganun kasi si Mayor Garbo. Dapat maranasan na ng estudyante natin yan. Naiintindihan niya yung yes. yung market, Yes, di ba? yes. Naiintindihan niya yung pangangailangan. Yes. Oo. Kami, So, Tita Son, ng responsive talaga. Nagiging responsive Yes. ang LGU through the City College dun sa ganung mga Yes, Tita Son. pangangailangan. Kapalin, ako'y magpapaalam na sa telebisyon. Subalit tuloy-tuloy po tayo sa ating balitaan dito po sa ating Facebook at YouTube account. Ito sa huling araw ho ng kauna-unahang Balacat Festival 2023 ay tinutukan ho ng libo-libong mga turista at bisita mula sa iba't bayan at mga Mabalakenyo yung hong makukulay at nakakaindak at magagarbong performances sa street dance at free interpretation dito pong araw ng Biyernes, March 3. Maalala ho na ang Balacat Festival ay hango dun sa pangalan ho ng puno ng Balacat na siyang pinanggalingan naman ng pangalan ng Mabalacat City. At dahil gustong gawing mas pinalawak daw at mas pinalaki, ay nag-transform ang dating Caragan Festival bilang Balacat Festival kung saan inclusive umano dahil kasama sa naturang selebrasyon yung 27 barangay ho ng naturang lungsod. At dahil po dito 10 o 10 mga grupo o contingents ho na kinabibilangan ng pinaghalong iba't ibang mga estudyante ang nagpakitang gilas ho sa kanilang mga nabunot o yung mga kultura ho na nakasanayan dito sa probinsya ng Pampanga. Katulad na lamang ho ng lubenas, mga tradisyon tuwing Semana Santa, ang mayaman na kasaysayan ng Clark Freeport at yung mga produkto ho ng Mabalacat at marami pang iba. Yan ho yung mga naging tema ng kanilang pagsasayaw. Kanya-kanyang kasabog ho yung isinagawa ng mga kalahok
At pinili ho ng hurado yung mga mag-uuwi ng grand prize na nagkakahalaga naman ng 100,000 pesos. Matapos po yung pagtatanghal, ay grand champion ho yung Magdarame themed performance ng contingent number 7 na kinabibilangan ho ng mga mag-aaral sa Madapdap Resettlement Grade School, Madapdap Resettlement High School, Madapdap Resettlement Senior High School, Paralayunan Elementary School, Dapdap Elementary School at yung Santa Maria Elementary School. Ayan, congratulations sa inyo. Samantala, asahan umanong patuloy na pagbibigay ng saya ng Mabalacat Festival o ng Balacat Festival sa mga susunod pang taon. Narito pong ilang pahayag ni Ginoong Arwin Lingat, ang City Tourism Officer ng Mabalacat. Actually, the whole concept of Balacat Festival is the celebration of the history, culture, arts, and heritage of the whole Mabalacat City and the people of Mabalacat. That is why the street dancing and the festival showdown later, you will going to see the different segments of the history and the story of the Mabalacat people in the whole performances. So from pre-colonial up to the present. So, kumusta si Mabalacat noon at ano na siya ngayon? Yan, congratulations ho sa pamahalang panlunsod ng Mabalacat at syempre sa lahat ng ating mga kabalen na Mabalakenyo para sa isang matagumpay na Balacat Festival. At yan ho yung mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ho kayong mag-follow dito sa aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok at maging YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa Facebook, yung Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Kabalen, pwede rin ho kayong bumisita sa ating website cltv36.tv. At syempre, nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na via Signal Channel 115 etong mga programa ng CLTV at dito sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Bizon. Taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.